Hello guys, welcome po sa Coin Hunter 23 TV. Meron po akong isang baryan na nahunting ko mga 4 months ago at hindi ko ito binitawan hanggat makumpirma ko kung maratawag ba itong error coin. Hanggang sa nahanap ko ang aking kasagutan sa aking pag-aaral kung ano ang tawag sa mga ganitong anomalya sa ating mga barya na maaring hindi ka rin sigurado o hindi mo rin alam ang tawag sa mga ito. Kaya alamin mo sa video ito kung anong klaseng error coin ito, baka meron ka rin. Kung nagustuhan mo ang video ito ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel Coin Hunter 23 TV. Gaya ng nasabi ko kanina ay hindi ako sigurado kung error coin ang baryang aking naitabi o kung error coin man siya, anong tawag sa ganitong error. Kaya naman nung nalaman ko ito sa aking pag-aaral ay aking binalikan ang baryang naitabi ko at sa palagi ko ay nakumpirma ko ang aking agam-agam. Ang baryang tinutukoy ko ay maaaring matawag na die subsidence o mas kilala ito sa tawag na sunken die error. Ngayon, ipapakita ko ngayon kung anong itsura ng baryang hawak ko ngayon. Okay? Ayan. So, isusumin natin. Kung papansin ninyo, meron nga itong mga anomalya sa kanyang ibabaw. Ngayon, aralin natin ano bang ibig sabihin ng sunken die error. Ang salitang subsidence kasi ay kasing kahulugan din ng salitang sunken sa salitang English. At sa Tagalog naman, ay ibig sabihin nito ay lumubog. Okay? Isa itong anomalya sa barya na kung saan lumubog ang ilang bahagi sa ibabaw ng barya, kaya tinatawag itong sunken die error. Ang dahilan po bakit nangyayari ito ay maaring may paglambot po sa loob o interior ng metal at iba pang mga contaminants, kaya nagkaroon ito ng improper heat treatment na tinatawag, kaya nagresulta ito ng paglubog sa kanyang ibabaw. Okay? Parang sa lupa din, kapag lumalambot ang ilalim nito ay lumulubog ito. At sa geology, tinatawag nila itong land subsidence. Okay? Bukod dyan, nagkakaroon din po ito ng mga pag-umbok sa ibang bahagi ng barya o minsan wala naman. Depende po kung gaano kalalim o kalaki yung paglubog nito. Ngayon ating aralin ngayon yung baryang hawak ko kung pasok ba dun sa definition na aking nabanggit. Yung tinatawag na sunken die error. Yung hawak ko ngayon ay isang 5 peso na BSP series na may taong 1998. At ito po ay RCM coin o tinatawag na Royal Canadian Mint na naminta sa Canada. So sa Canada to ginawa. Okay? Kung papansin niyo, medyo masaklap yung naging epekto nito sa disenyo niya dahil hindi lang iisa yung tinatawag na subsidence nito o yung paglubog niya sa ibabaw ng barya. Dahil ang mga paglubog nito ay nakakalat din sa ibang bahagi nito. At maliban sa mukha ni Emilio Aguinaldo, so kung papansin ninyo, ay meron ding mga paglubog sa bandang balikat, sa dibdib, at sa dulong parte. So kung isusumin natin din, mapapansin nyo po yung mga paglubog na ito ay may mga detalye pa rin yung ibang mga disenyo nito. Gaya itong number 5. Okay? Kung papansin ninyo yung paglubog na ito, so medyo hindi naman kalakihan yung paglubog niya dito, pero kung papansin ninyo, yung dulo ng number 5 ay pumasok po sa loob ng paglubog na yon. At talagang makikita pa rin natin yung detalye ng number 5 dun sa ilalim, pinakailalim ng paglubog. Okay? At maging ang mga, ayun, number 8. So medyo lumubog din yung bahaging ito pero sumama pa rin yung detalye ng number 8 natin, no? Dun sa paglubog na iyon. At dito sa bandang ito, actually ito yung buong bahagi na lumubog. Umbisa dito sa balikat, pababa dyan, at dito din, no, pababa. Ito yung pinakasentro ng lubog niya sa bahaging ito. At kung papansin ninyo, detalyado pa rin naman yung mga tainga ni Emilio Aguinaldo sa bandang
dulo, no? At dito nga nangyari yung paglubog, pero makita nyo na meron pa rin mga paglubog sa piski niya, sa kanyang muka. So, pero nandun pa rin yung dulo ng kanyang ilong. So, may detalye pa rin doon, konting detalye. Aging yung kanyang labi, no? May konting detalye pa rin naman. At yung pangalan din Emilio Aguinaldo ay may mga letra ka pa rin maaninag doon sa paglubog sa bahaging ito. Pero halos wala ka nang makita rin, no? So, yan po yung detalye ng reverse side nito, no? Ay, overside nito, no? Yung pinakaharap ng barya. So, may mga iba't ibang paglubog sa ibabaw nito. At nakita natin na yung mga paglubog na ito ay may mga detalye pa rin sa iba't ibang disenyo ng baryang ito, gaya ng number 5, yung tainga ni Emilio Aguinaldo, yung number 8 natin. So, makikita natin dun sa mga paglubog na yun. Pati nga yung salitang piso, no? Yung bahagi na to, bahaging ito lumubog, pero makikita pa rin natin yung straight line ng letter P na sumama dun sa paglubog niya. Okay? Kahit sa bahaging ito. Ngayon, isa rin na definition niya ay yung pag-umbok daw. So, titingnan natin likod nito kung mayroon mga pag-umbok. Ayan. So, kung papansin niyo, so ilalayo ko para mas mapapansin natin yung mga pag-umbok niya. Ayan. Kung papansin niyo, may mga pag-umbok sa bandang bahagi nito. At sa bandang bahagi nito, meron din. At sa bahaging ito, no, meron din konting pag-umbok. Ayan. So, yun din po yung isang definition ng sunken die error ay nagkakaroon ng mga pag-umbok. Ayan. Okay. So, base po sa definition ng sunken die error ay pasok naman ang mga nakita ko sa ibabaw ng baryang hawak ko ngayon. Pero ahayaan ko rin kayong gumawa ng sarili nyong paghuhusga o hatol sa baryang hawak ko ngayon. Pero syempre, sa ngayon, ay masaya ako dahil nakumpirma ko sa aking pag-aaral ang tawag sa mga ganitong anomalya sa ating barya. At kung value naman ng error coin na ito ang pag-uusapan, ay wala po akong malawak na kalaman pagdating dyan, pero i-enjoy ko na lang muna ang barang ito sa aking mga koleksyon na tinatawag na mga error coin. Kung nagustuhan mo ang video ito, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel, Coin Hunter 23 TV.